Sa gudayon nga ti surat, ti pakasaritaan ni Ruben nga Napolwan, ti agin lalaing. Dear Manong Nemi, may sak nga empleyado Manong Nemi ti may sa nga paktorya. Kat siyempre, may saak kadagiti machine operator. Damok man pagindi Manong Nemi iti mga operar iti may sa nga makina. Madamaak Manong Nemi nga trabaho iti ta umatsadeg ti may sa kadagiti katrabaho Manong. What? Gilalaing nga sabat, Ruben. Ha? Ano to ko lang kayo? Gayam. Agin lalaing kan sama. Agin lalaingan niya. Iba, hang dati-dati kat hanga nga operar, aga operate ti machine, makina. Nga mabay ita, sutubram. Kung gayam, hindi na kawawagan ti gayam. Anang arti kahit mong iyawag ko keng ka. Nasa nga gayam. Basta, tinagang ko lang. Anat nagang mo tayo pare. Agin lalaing ka talaga ya. Patinagang ko, di mo pa yan mo. Siyak Nicolas. Ay, gayam. Kwa, damo kang peso iti agbaling operator. Kaya mo saban, ni-promote kan. Hanga promotion dito. Gabata, nagikatan dito dati-dati nga mga operator dito nga machine. Siya akong ti pinusgan ni Boss Drigo. Kasan nga mo? Sinursurok mo na Sa ba nga nag-operata? Nagdamdamag kinamanong Dario. Tarayta ti ko na ni Boss Drigo. Agsaludsud ka gini Dario, no adari kiti kayat mong umamuan, no kasanot mga operar ka, kiti makina ko na. Kinusilapan nak Manong Nemi. Kulas, asa ka di basol ko ka? Awan, magilalaing ka lang. Apay nalalaing ka ng siyak. Awan matigbabagak ti kastaya. Anak mataging lalaing. Nasursurok lang tag-operar. Ag-operate iti may sa kalagiti makina. Gapota ulitek. Hanan, naskan pa yung ulitem. Amukon. May lang ti kahit asawan ti amin. Agin lalaing ka. Ti agin lalaing. Pampanunutek Manong Nemi anya nga tati basul ko kay Nicolas. Mabali na ba't ti ag-operate ti makina no kayat na. Apalan na. Gabuta mo kon. Nangat nga ito, ba't posisyon namin siya ka? Gabuta assistant supervisor isuna. Abi kasla, agselos kanyak. Gabuta makita na, nga mo kon dag-operar, iti makina. Kadag iti masin. No saan nak nga binilin ni Boss Drigo, di hanggang kumamat araramiden. Abi kasla saan na kayat? Hindi ka baso ko keng kuhan. Ay, buhay. Data tinagbaling nga topic mi iti asawak nga ni Ofelia iti agawid akon ket mangmangan kamin. Kaduami dagiti duwa nga anak mi Manong Nemi agramo muten kininana. Ni Ofelia Manong Nemi ket iso iti agtagibalay ininto tininanang tumultulong agtrabaho kumamat ti asawa Manong Nemi tadamat ni nana nga mga iwan kadagiti apu ko na ngayon mapasaray agsakit ni nanang ito nakapsutan Manong siyak ti burudag kada kami nga kakabsat kat kabuta siyak ti burudag adda kantyak ni nanang daritoy nga makidan na kada kami maragsakan kami mat tadamat so wag man ko unugon daway nga aywanan dagiti apu ko ano tangan na? Diya ka trabaho? Nga silamang gurgura ka? Ruben? Kulas, tinagan na. Nicolas. Ngayon kulas ti palayaw na. Kita, dandanin makatawan nga trabaho sa jay. Ita pa lang dilawon na. Kapag nga ta, nagananad ka lang amangan no, adadakas nga pangpagpanda dyan nga kulas ka. Ruben, kita may kapait trabaho. Adot kakastakit.
Gabot at dagura da iti padadang trabaho, mangaramid at pamuspusan tapno maikat. Dagasan Ruben no, maikat ka trabaho. Nagrigat agsapot sa bali nga trabaho. Opelia, nabatag kanyak ti trabaho. Awang nga tamat ti pilawin ni Bus Drigo kanyak. Gabot ha, araramid at mati amin nga anong ko. Anong nga. Angem no, adda agimon kanyak, kuno umapal kanyak. Iti sayaat ko, ngagtrabaho, madadail lang na. O, di maramid ko. Basta para kanyak, awan ti dakas nga raramidek. Husto laing ti raramidek. Kinsenas manong nemi ken katapusan ti ba nagsweldo. Kaya nagsweldo kami ti kinsenas, idaday di nga bulan manong agsagsagawisiwak at medyo imingkris ti sweldo. Idi lumabasak itian Nicolas. Ha! Tiyagin lalaing. Siyak ka dito pas pasagidan pare. Agin lalaing ka? Amit. Kaya abang harap mapasagidan ka. Abang nga sa muling baga, data at agin lalaing, ita ta lumabasak. Pare Nicolas, kanyaman ti saksakitan din hagamukan niya. Ikatum detan. Kahit ko ti awan ti kaguran at kalaban na eh. So nga, dili mabaling nga, awisan ka? Awisan naksa din no? Hindi ako minom. Wala ta, lipas ba ti sweldo? Siya tagpala. Abay, paala ka. Paalaan ka nga ron. Paalaak na ito kadat increase ko. Nag-increase ako. Iso na lastog kan. Na nag-increase ka. Kasunod ka adot increase mo. Masinod lang, hindi Ang siyempre, sino ko matasaan nga maragsakan, no, danayon ti sweldo. Tanda. Oray sa dudua, tagtatalutan nga buti ti beer. Ito na yung sinagmat. Naimas pa ti pulutan sa jay. Sige, tangaro din. Tadikat, aging lalaing ka nga mga awis kanya. Di naman ka diti pagkamanak manong name ita pinatganak. Tapno makasalita kisuna, noan niya talaga ti dinakayat kanya. Hindi mo inom kami, nagpulpulutan kami, manong name kulas. Mabaling ka din pagkam kanyak, no? Anya ti kasla, di mo kayat kanyak. Apay, at ka di kayat kan ka. Napudot ti darang kanyak eh. Amon siyak ti taong numabaling ko makit awan ti mangkurkura kanyak, kinawam ti kagura, agayam ti lata. Agkakabsat tayo. Ada ayat ken kapyat itong galma isa kada tayo. Ngayon, nang naroon kita kakatrabahuan tayo. Dati titinulong, dati agsisinakit. Basta, siya kaming kurso na dati panagruprubong na duma. Ruben. Apay met. Nagabuka dito medyo nagugwapo akim siya. Nagugwapo kayo siya. Siguro. Ewan kayo, mano matan ti putot mo? Dua. Uri siya, dua man. Nung bakasyon mare, mayat sa umay ka sa jay, balay minta, aginum ta kastoy. Kang kanahin taman, ngagsangsamon, sa sarita tapno, may, niyaman ti saksakitin din na mukha niya, maikat. Kuha ngamin eh. Diyan kaya da jay, dahil gusto mo nasursuro, dahil operate ka iti makina. Kasla, nalaling ka kami siya eh. Abi nga di mo padasen. Ano nga padasen? Naggapuak dita. Iso nga ngatot posisyon ko kami siya. Kahit mo sa wal, dati ka nga operator ti makina. Owen! Tamo! Di amin kahit ka ni Boss Drigo. Amo na nga dati nag-operate iti makina. Kaya dyan na ikat mo no nag-ikat. Nag-resign. Abi nga sakti, hanga sakti nang itadan na. Abi nga sika, nagsubli ka ko ma. Hana.
may dumot ka kuma, nagkabukad ta, akas kulam, sa kagsubli. Kaya bagam to kinong boss diri ko, ha? Siya kumati, pinusgam nga nag-operate, kunam to. Ngayon siya ti pinusgan na, agsipod ta, kayat naman nga padasik ti operate kada kiti makina. Akas ko na, agdamag ka kini Dario, no, anya di kita'y kayat mong mamuan, sak na niti panag-operate, kuna na, sakas na tinamid ko. Iso nga di makita na, pare kulas, mas dao ka siguro. Tati ko naman kathanak pa nagsusuro. Han, sinusurok ni mo na. Sakbay nga, official nga siya ako niti, mangigam ka na nga masin. Manong nimi iti uneg ko, sabi ko mata, may katanyaman nga panagilam, unanyaman nga madi, nga rigna Nicolas kanyak. Tadya kayat manong nimi nga adamang gurgura, adamang kuskusilap kanyak, nakatrabaho. Hanggang nga sapsapawan isuna. Gabot na isua mismo tinagkuna nga naggapo isuna. Gabot na danon ko idin manong nimi Nicolas, no Jack Mariro adan upat nga taon na iti pabrika. Uno factory manong naming agtrabaho. So nga ti position na assistant supervisor at supervise. No awan di mismo supervisor. Sagtatalo kang nga bute ket idi mga tapay ko nakit saanan. Gawid ako. Di pa nag-thank you mano. Ket siya tinaggastos. Sa bagay, siya tinangawis kang kuwana. Hinindaw-dawat kung sabi ko mama nun na imi, tamay katinten yaman nga kura na kaniya. Tinidamagan ni Ophelia no api nga naladawa, ken apay nga lumablabaga. Kwa, inawis ko niya kulas nga, naginom kami, sa gitlo kam lang ang bira. Apay, kahit wala nga mamuan. No, anya ti saksakitin, tinagam na kanya. Gabot na, pinasagidan na kamanin, tagin lalaing ko na. Diyan mo na sinyo, tagin lalaing ka na kami. No, isuna uno siya. Kahit anong harot ko na. Kagwaran na ka no, api nga siya, itinapusgan nga, simublat iti may sakarik iti makina. Nga, igam ti dati nga operator. Nga, nag-resign. Iso ko mangamin kano iti napusgan. Ngayon ko nakmat kang kuhana. Api ka sa mo kasalita ni Boss Rodrigo. Api nga sikat ag-operate ket naggapu ka ako nam dita. Ket assistant supervisor ka. Kahit nung orti maidimot kunak mo. Tsaka maawatan no anit kasakit tinakam na kanya. So nginawis ko nga naginom kami, taprabaring na magayim ko isuna. Alagad ta, gananat kalayang nga. Ruben, namang kidino, talagang adasaksakit ang tinagim na king ka. Ang mga no mga ramit ti pumuspusan tapno maikat ka. Iti may sangal daw nga medyo naladawak manong nemi kabuta na traffic na perdian pa iti naglugana. Nakita Nicolas manong nemi. Mga operate iti makina nga igkama. Sabi nala daw ka. Napirdiyan kami dyan nagluganak pare sa na traffic. Wala ituloy mo Saanin? Ang dakamot tayo. Hindi siyak nga ro dito bang ituloy. Sige. Damdaman nga ro din Boss Drigo no apay ngawang ka. Nala daw siguro boss ko na. So, ang pagdanakan niyo, boss, kapata, siyak pa lang di mangirugi ka data, pangted na ko na. So, nga siya. Ala, sige na, nagubra ka rin. Hindi kita manong name agan andar nga makina. Matinong baraan na. Agan andar met lang. Di naman sinubuan. Itiro material, manong. Ni ada 30 minutes kumahan nga dengar 30 minutes ang agan under ti makina nga sanamet nga sinubuan kino na tinakim ko manong nemi uno pinaandar na katalaeng
Ngayon saan mo nagtrabaho? Kinun ko. Didi ta da lumabas manunemi ka dagiti babae nga katrabahuan mi napatalyaw kanya. Naladaw ka. Nicolas ita iti nakatugod ita. Nadawa ke. Na traffic namin ken nadadayalan di naglugana. Anat nagan mo itayan? Dinamag ko. Dinamag mo man idin. Anong nagan mo tayo ko na? Siya? Ani. Nabintas ka, ani. Anda asawa mo, di ba? Andan. Dua pa'y putot ko na. Kaya dapat nga rin ibagam nga napintasa. Uy, apay, no anda asawa ti lalakin, nga mabalin ng dayawan, ti pintas, ti may isang babae. Kas lang amin adarantam. Imbagak lang di pudno. Malaksid ada depressed matakon. Tadi hanga na pindas kit makita kit na pindas. Talaga mo na pindasan. Diyos to timbaga. Paano ya? Diyan, ito mapangkulain. Sige nga na, ingat. Imisa mananimi kit imisa makmata. Gaya manong name kit kitain na kami ni Nicolas. Imasdag kanya. Ano din baga ani? Apay nakabaybay ka nagsasalita. Madamat trabaho. Ang lagi pa assistant supervisor. Kaya awan natin supervisor so nga sakta supervise. Di ka nagtaktakot ti oras. Paki-report ka kini boss. Nanaro na Tamadama nakakasasalita ka nagtatrabaho. Kaya may rapin ko magtagtrabaho. O ita kasasalita. Insardin ko lang ita, ito nagtrabaho, nagisubo, ito yung raw materials, ito nakababa yung kasasalita ti may isang babae nga at iraprapin ko tagtrabaho. Kasi lang awan respeto ko iraprapin ko tag magkasasalita. Inakakmut ati full attention ko Kusunadam. Sino? Ni Ani? Ada asawa ko, pare. Agpadparat ang asawa na. Malaksit nung sikat ang kusunada keng kuana. Kinusilapan nakma nung name kalpasan na imadayon. Tilad da pakapasbasulan ka na ito yung assistant supervisor. Talagang nabarat papangrasan na kanya. Kinunkunak manong name kat idi lunch break manong naming ni Ani mismo imasidag kanya. Anat sidam. Dati man tinsaganan ni misis ko. Wow. Paborito data. Kang mapaitan. Pariya dito. Iwan mo ang pariya. Adobo nga pariya. Adobo nga karne baboy. Nga ado da dyan. Pariya na. Wala. Amok data. Amok matagluto. Masadutak lag no kwa. Maramanak man. Wala ka na. Luktang tawalo mo na kasangot ang amangan. Basta on di bang iparit. Kaumot pa'y boyfriend ko. Nga maloot agar-aram kanya ka. Di makatakas di kita agar-aram kanya at daanan ti asawa. Uy! Di kat kahit nga sawan, awan agar-aram kanya ka nga baro. Awan, puro asawa na. Ti pagarup na siguro kakabitenak. No? No way. Diyak kahit agbalin na ati woman, no? Di ba nagsasarita may kini Ani manunemi ni istorya na kaniya nga since birth hanapin na padasan tinakit boyfriend. Ato tagaraharim keng kwa na idi manunemi dadda iti college nimsan ng idaging kaskaso. At nakanumutan talo nga taon na ito nga pabrika uno faktorya manunemi. Dito kano ti ayan di kita agar-arim keng kwa ng pasig nga asawa na. Baka pa ni Nicolas, aralman na ka? Sino? Ni Nicolas, assistant supervisor. Naku namon. Ngimjak kayat isuna si ka. Nalastog. Agin lalaing. Apa nga agin lalaing ko na. Nakadudig iti biyangan na. Kasi muna amin. Gabot assistant supervisor rin. Napadasan nanda kita at iti mabang posisyon.
Iso nga, kuna na nga, isot na laingan. Nusit mangibagbaga kanyak nga siyak daging lalaing. Gabota, api ka nga bigla nga nagbali na kami sin operator. Kaya dati akmat nga dati tinababang posisyon. Sulod-sulod mo kini Boss Drigo ko lang. Tapos siya nga roti pinosgan na. Nga nang sukatin nag-resign. Di kaya't naiso ko pa. Adaya mo na dahita. Kit nagapok iso na. Nga, nag-operate. Hindi, makina. Oh, wala mo Nicolas. Pag pinustaan ta, awan tiyan mo nang operated. Apa yung narod nga ita, ko ha. Nakatugaw ito yung machine ko. Nagtugaw lang nga, sana pinaandar. Ngayon, di na among operated. Pinaandar na lang. Iti na minsan nga gundawan manon nemi imasadegmanen Nicolas. Ruben, ay, pare, anya nga ta kami no sir, ti ako mo kanya. Nusok ko na mata, di ka sir, nakat nga to posisyon ko musika. Sorry sir, no, nabir nga sang gaman. Ti ambok kami nakit ko ha. Oray, no, adda na maba, adda na nga to ti posisyon na aginawag talata tinakan. Nila ang boss Rodrigo, ti mabalinte nga awagan ti boss. So, amok data. Ta, awan samat pa tinangawag kang kati sir. Ngayon na siya ti magkasalita kanyak, sir, kunam. Sige sir. Sorry sir ha. No, bibir nga sang gawan. Abi kati sir. Nga kano ti pisina ni boss Rodrigo. At nga tabasol ko. Diyan man na mo. Nga kano. Wala. Uruay na ka. Di, medyo ituloy mo na dito pang TED ko. Sabi ko mo, ituloy mo. Ituloy ko. Supervisor ka, anak operator. Sabi si kapit yung mga ibaga, no, ang taramida. Halo ka. Nagindalain ka talaga. Manong nemi, di sumreg ak bisina ni Boss Drico. Tugo ka, Ruben. Diyaman ak, sir. Ada ka di basol ko, sir? Diya ka ba, nabasol mo or saan? Kada ito gamulan namin ano kan nga naladaw. Namin dua lang, sir. Gaputi traffic. Kaya nasaan nga na po naliklikan nga panakaladaw. Ket, damat deduction ko no ka, sir, no ka? At, moment na jay kwa. No, anya nga oras ang sumrekak. No, anya nga oras no pangkulad jay time in ko. Damat deduction na, sir. Kaya ano din basaya nga trabaho kung numaladaw ka. Hamat, sir, tap abrutak ba't nung ano, malpasin 5 o'clock. No, anya di aladaw ko, isumat ti overtime ko without pay. Kasi ka di tararamidap? Kasi tararamidap, sir, no maladaw ako. Ngayon, hamad no ka magkonsindirin nga nakapul kompleto man lang ti oras ti trabaho. Sa mesa, sir, naobserbarin yung katamat nga kada kaming mission operator kat siya ti kapaspasan ti trabaho na. So, umurti ko na kadayata. Tayo sumat to obserbar. Makita kayo mo dito yung screen, dito yung opisina. Oras sana nga rumuhan. Kaya saan kang bisitaan itong galmay sa kadakay. Kasi makita mo, ito screen. Mabuyak, di mapaspasama kitiruan. Kaya manak, sir. Kasi lang kami napudot ti daran ni kulas kang ka. Ado na giti pulpulong na kang ka. Ado na giti pulpulong na kanyak kontra kang ka. Diyak nga rod maawatan ni Sona, sir. Noan niya ti basol ko. Naipulang na bay. Di pa nagsasarita yung kini Ani. Ngad sakit pa nagkrusonadam king kuana. Sir, apagbid matla dedi. Asamot nga rod nga balin nga Jack isarding ti trabaho.
obraek no kasaritak ti maysa nga babae panagted respeto ti amin. Awatan ka. In review, dedi nga aldaw nga panagsarita yo. Talagang insartang mo tinagtrabaho. Kas respeto iti maysa babae. Yan? Wen boss, kadagaman at tamawatan da. Pati panangan nyo, panagsaw ngayon nga nangan, gusto na iragsak yo, impulog na kanya. Panangan mat deta nga oras, sir. Hamad nga oras trabaho. Isungarot ko nga, amin nga madilaw na kang ipulog na kanya. Kaya naging lalaing ka kano. Iso nga mas dawag no apain, no anya dim nakayat kang ka. Hindi pa nagsalsalito pa nagsangong nga nangan kini Ani siguro, sir. Kaya wow. Kunang amin ni Ani, gagar-arim ni Kulas keng kuana. Ano yan? Daanin ti asawa ni Kulas, saan? Iso nga sir, nga amin kanong agar-arim kini Ani, nga katrabahuan mi kat ada asawa na. Eh, bata siya kahit mo arman. Close kami laing, sir. Nga maompagip ko akas na. Kabuto siya kayat nga liputan ti asawa. Nabudnuwaki ti asawa. Very good. Kasta talaga ti asawa. Sige. Isubli ka nga ro din. Kanuan niyaman di kita ibagbagaking ka Nicolas. Babaan lang. Agaman sir. Tasyak kanunungan niyo. Saan nga Nicolas? Karidi nga aldaw, manunemi di adakon dito balay, ada impakita kanyak ti asawa. Ada nang iteks kanyak detoy. Babaim ka nun ni Ani. Ada pa'y insad ng aladawan. Dito yun. Kastaon ito nagkaragsak yung agsalsalita kabayatan ng sangsangok yung mga lipliputan na ka di, Ruben? Ophelia, noon niya man ti makita mi tireta nga ladawan. Kas gagangay laing. Inasit ganak ni Ani, anat silam, kunana, impakitak dato'y impabalo mo kanyak, nga dubong ang pariya, kurso natin na kanumat. Naragsak kami nagsasalita. Hangat amat nga dakas nung naragsak kami nagsasalita, kabayatan na mamahan kami. Nung nagsinubo kami na, kitson, madin. Ngayon saan kami mat nga nagsinubo? Amok na si sino tiningsad kang kaneta. Dado ti profile na. Saan siguro nga agaramat na sustong profile? Buwan Facebook account, no kayat nati, mang nadahil iti pada ng tao. Kinapudno na, pinayaban nak ni Boss Drigo, katilad na kanong ipulpulong Nicolas kontra kanyak. Nadakamat natin may panggap kata kami kiniani. Sinaudsod ni Boss Drigo, no, agar-ara magkiniani, saan ko na. Ngayon, sinaudsod ko kiniani, no, agar-arim ni Kulas kang kuana, katubon ko na. Kahit nang sawan, diya naragsak panagsasarikan, panagsangong mi kiniya, Ani, nagimunan ni Kulas. Ophelia, nabayog ta nga kasawa. 3 years na nga nakainayat sakbay nagkasarta. Awan pa'y pulos ti mading aramid ko. Kabuto nagbali na ka na pudno keng ka. Awang ka dito pa nagtalek mo kanya. Mamati ka ka di, nga maaramid ko. Mamati ka ka di, nga agbalinak ka na rukop. Saan? Kabuto tiyak kayat asaktan ka. Tiyak kayat nga kaproblema at relasyon ta. Iba't patig ka. Kadyak to pulos.
may karelasyon iti sabali nga babae. Imisem ti asawak manunemi kalpasan na nakanadong sumbat mo. May masalut-salutsud ko. Tapno mamati ka. Uwan mamati haken ka. Dagos kong inatap ni Kulas. Nangisend ka na gitoy. Hindi ta makita. Ang pagdanagam, Ruben. Ngayon naskan lang nga gananag ka. Gabuta, sa lagi din nga sumardeng dito nga tao. Agig ka nga, di na ka pagproblemaan. Tiyan mo na siguro akit problema ta, gabuta. Tiyan mo na kit saan nagkagtalikan ka. Tiyan mo na kit posibleng agapa taon, apaan ka, salangadan ka, pumaag talawak, kabutikas jay. Ngam sandong ang palagi. Nasihat mo kasta, Opelia. Kita lang nga mapasama ka kasta, di ba? Huwag nga ron. Aging kang manunaming nga idi agsubli akong ti opisina uno pa iti faktorya no idi kabigatan na manong madama kag trabaho di masadag manunami ni Kulas. Ruben, sir, irapin ko lata madimot ni sarden ko. Mga no ung tanak. Taon respeto mo kanyak. Ngayon no da babae magsarita kang ka, isardeng mo trabaho, tad respeto mo kang kuwala, kasi siya taon respeto. Sir, mabalin tamat latat sa salita o rin no. Irap-rapin ko na tamat tagsubo ka rin tiro matrigas. Isardeng mo. Kabuta sikat supervisor ko, sir. Isardeng ko. Abi ka di, sir. Aging lalaing ka nga talaga niya. Abay, sir, anya man ang tibasol ko. Tiyan mo kakit saan ka sumra kita. Abi kong kantsak sumra. Mabaling kat garog nga sana ka sumra. Kaya awo man sakit ko. Sumra ka napatag kanya tunggal daw. Nga ba nagtrabaho? O napasamak yung kinimisis mo? Anya ko maserte mapasamak ka na kami. Kinagpimpinatag kami ti oray lang. Oray asin naman ti agpanggap nga mangrakrak ti kinapatag ti ayat ka na kami kat dinto agbalagi sir. Tabay. At ang pinapredi ka na kayo, kasta? Kain ka? Inyarig ko lang sir. Oray anyat aramidin ti tao nga mayat nga agriri kami, agapa kami, agsina kami ti asawak dinto agbalagi. Gabuta 100% ti panagtalik kanyak ti asawak. Akasmet iti panagtalik ko keng kuana. Sila muli magbaga nga ti pamilya at diferensya na. Oy, napudnoak mo dito asawak. Kaya man nakawat isuna. Uri agbabayak, mawatan na. Sir, pang personal mo din kita damdamakin, sir. So nga, ituloy kong trabaho kat sayang. Sige, trabaho ka roten. Taginlalaing kakid insurot ko ito nagkita kang kwa naman nung name it ako muskusilap, kinusilapak mo. Lukot to yan. Ano nga talaga, hana kaya't kanyak. Get adakman. Tay perming high blood tap no maatake. Pangal daw man nung name siyak ti masidaga mismo kiniani. Hello? Mabaliti magsamang ka? Sure. Basta na imas ti sidam. Agsina, ramanak ta sidam. Saan nga pariya eh. Ano nga ron? Inabraw lang. Hang adobo. Dati di. Wow! Inabraw ang peso ang bunga ti marunggay. Wen, saada alukon na. Saada, kuha na, patatas na. Wow! Nangruna ko man, o dasagpaw lang at sitsaron. Ada na. Abay nga, di kita sida ang lot-lot ni misis mo kat paborito. Siguro, padpada kayo nga nalang agluto. Nalang agluto, di ba? Kaya naimas ti luto ka. Gusto ako nada kanyak, no naimas ta lutom, naimas ka mukha ani ka, nandang haumat pa ng karaman kanyak ka. Kata,
api tulok mo nga on rumaman kan ka. Nicolas, di mo kayat? To! Uri nga tang kayat ko, ti makikamalala nga talaga. Anda itili, kimbrok ti makikamalala. Ano kayat na ita lalaki? Yung nabaharat dahar na kanyang eh. Among pa din nga di pa nagsangot ang mo na nga nakaragsaktang nagsangon ng aldaw. Pinicture na. Sana impatulog ti ni misis ko. Oh? Sana sa lutsudo ni ta, apeng ang taak. Apeng ang sa anak kanong nag-absent. Hanggang kadi nga nag-apak ni misis. Sabi ko mga nag-apak kami. Kita kita matiliw isuna, mabamit lang ka di bibig na. Kaslaikan. Dikat kahit nga sawen, iso nga talaga tinangit patulod. Dahil nga picture ta, kini misis ko. Nanonood ka lang, na, Ruben. Madlaw ko nga talagang hindi pa ilang pagpupututan na ka. Nakarunakit na eh. Nagsangsangot naman ni namang mga ni. Dito tayo sunakit. Di kampay nagsangon naman pa'y nagsangon tamamot amangan. Gunanak. Tsakayat ko. Unuin ka man ilans. Ag dinner date taman. Kung gunanak. Parang ipagrup na kanya. Ngayon no ka, Ruben. Di mangawis kanyak. Ag dinner date kayat ko. Tapay. Tsaka mo. Ada pa nagkas mo kanya? No sikat timang i-date kanya, kaya't ko na. No sikat timang babae kanya, kaya't ko na. Sulisog ka mo tani. Sangkod to nga tutupan. Oy, sayang nga ron. Nalato ti panagamamuta. Sa dinungamin tayo mo. Idinawaya akpay. Ani, tsaka mo. No, apik hindi nga sakala si Mrik dito yung pakturyan. Hindi tada asawa mo. Intultuloy laeng manong nemi Nicolas iti kinabara ti dara na kanya. Kaya iti may isang aldaw manong nemi nga bakante ti masin iti abay ko. Nagtrabaho ka. Abay nga tangawan ni Suna. Dito kababay ko. Nga ni Freddy ko na. Inita makajinggelak manong nemi ti bakderak na panak iti CR. Idek subliak. Na, Nicolas, isot mga operate iti bakante nga masin iti abay ko. Idita tugawa kon manong nemi pagamam ta nagikis. Aray! Araya nila! Aray! Uy! Anak ko! Plus! Uy! Blaka! Op! Oh! Nagsartingan. Abay! Sus! Tandanikan. Sir! Sus! Datamat imamon tinsubo mi ti makina. Huwag nga rod. Kung nakamalan na among tag-operate. Abay, napasamak. Ni Boss Drigo man. Ni Sir Colas, boss. Bakante mo't pala dato itay. Yung tinapanak iti siya, subliak, agop-operate. Kaya, nagkabaliak iti. Inaramid, boss. Abang nga pakibiyaham deta. Kat saan ka ba nga operator? Naging lalaing kat sa amin. Kulas. Awawagam ti agin lalaing. Ni Ruben, si kamit agin lalaing. Agin no saan na kang nga tinulungan ni Ruben? Anyat nam naman yung manapasamak kalata imam. Linamot ti makina, ta imam, kingganad takyag mo. Baka naputol ko man tamay sa nga imam. Tamay sa nga takyag mo. Abang yung pakibiyangam kaya di mo matam mo. Kung nakala kayo, noahan nyo nga mo, agsaludsod kayo kini Dario, taisod makamul amin. Maging lalayin ka man, Ruben. Ay, kulas ko ako. Pasensya kayo, boss. Pasensya kayo. Pero bigagyaman ka ni Ruben. Tanusan na ka nga tinulungan ni Ruben, kat binaybayan na kalata, anya ko ba't namamay nga napasama kita? Agyaman na, Ruben.
Nagkamanak. Kamal man na manunemi ni kulas amis mo tinaggawis kanya. Ruben, sir, pinakawawagat ti sir. Sak mamati mga awis kan ka. Para na. Hinta mo yun ti bil. Hamat na sweldo ori on sweldo dapat kwarta doon. Sige, isok ko na. Inulit-ulit manong nemi Nicolas itinagpadispensar kan nagyaman kanya. Noawang ka, mare. Disgrasya ko man. Baglagi ni tadda ka lang itiabay ko. Kit no awana kiti abay mo agad. Awana. Kaya nakasubli akong manipudit siya. Kaya manak. Ure no araramidag ti amin. Tapno laing gumulot biyag mo. Nagbaling kalatangan na siya kanya. Kulas. Siya ti tao nga. Diya ka mo ti gumura. Ti patang ka tao. Ure gurgurain ta. Ure pangpangtada. Gaya maglantay da. Pasensya ka kanya ko na. Kanya kami nga talaga. Di mo kayat kanya. Apang yung bagam nga aging lalaing nga. Kung amin, no apang nga, amumon ti aguperate o mesin kat siya nga nagat-ngatot posisyon ko kadyak pa mo. Di man, naggapo ka dito kadata nga posisyon. Haan? Kat, no talaga kaya't mo aguperate, kita mabalimad lata. Ngayon kas ko na ni boss, doon niya tahan mo ka mo, damagam kinidaryo. Kinori siya kung tipagdamagam at expect to akmat. Pasensya ka na. Noon niya man tinararamin ko. Saan kong nararamidan, ikarikan ka. Kahit na kami pa pagsinain kini misis ko. Himo na kami kini kangkay. No api nga sikat kayat ni ani dito ta. Nabayagan nga magsuna. Pare, no talagang hindi nakakayat. Awang maramid mo. Imbaga na mismo kanya. No sikat imang kabit kanya, Ruben, kayat ko na. Ngem Nicolas, no way. Kinapi ngayon panggap mga babae nga dadamang asawa. Kursunadak nga rin Yung saan kang pilit pare, no din nakakayat. Nilaglag yung data. Manibod mat idin, manong nimikat nagbalinen nga singed, titunggal may sa kada kami kay Nicolas. Nagpaisuro kanyak, manong naming ag-operate, kinsuro ka. Kito wali assistant supervisor isuna, as laragsak na no adut amuna, may panggap iti panaganayas iti pakturya abag trabahuan. Pinapod no na manong nami. Na-promote iso na nga sa alang assistant. Supervisor dekad nag-supervisor. Kahit siya may recommender na nga mga kam iti parte na nga assistant supervisor. Kaya oray no supervisor kami kay Nicolas, magustuhan mi na manong nami ti agoperate ti machine. Gabota iso iti nakairuwa mami, kaniso ti kayat met di buhos, gabuta, aduno kwa, dagiti magapuanan. Ito nga ron, ti pagkasaritak, manong nami, kanagyaman naklaunay, tilaing mo nga nang ibasa, kat sabi ko ma, dadamat na ibatik nga adal, liwliwa, ken pagsarmingan ti biyag. Simple lang nga pagkasaritaan. Ngano adda manggurgura ken ka, delikado ken ka. Ngem no amom, tagpakumbaba, ket si kanto tagbalil na tamod, nga bida. Ito nga ron, nagyaman nga pagkaya mo, Ruben. Thank you, Ruben. Thank you, mat kadagiti nagdengag ken nagbuya. Maraming salamat po kada kayo.